guys! Welcome to my YouTube channel. At ngayon, magre-review po tayo ng tcharan! Blower. Xiaomi, Xiaomi blower po siya. Binili ko siya sa Lazada worth 1,700 yata. Kung hindi ako nagkakamali. Medyo pricey siya, pero worth it naman siya. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Meron naman akong meron akong blower na isa galing sa mama ko, pero wala kasi siyang cold. So kaya ako siya binili kasi may cold siya. Tsaka meron siyang iron something na para hindi mag-dry yung buhok mo habang mostly kasi pagka nag-blower ka, parang after nun na-dry yung buhok mo. Kaya ako to binili dahil ayun, hindi siya nakaka-dry ng buhok. So tingnan natin. Ayan guys, so i-unbox na natin. Try natin. So, ayan. 1,800 watts to guys. So, medyo kaya 1,800 siya, so malakas talaga siya, mabilis siya makatuyo ng buhok. Ayan. So meron siyang ayan. Meron siyang ayan. 1 and 2. Ayan. Meron din siyang pagka-red siya guys, ibig sabihin hindi to, orange pala. Pag orange siya, ibig sabihin lang siya, hot lang. So, pag tinrest pa natin siya, blue and orange lumalabas. So, ibig sabihin, hot and cold siya guys, pag ganyan. So, pagka ganyan lang, blue lang, ayan, cold lang. Medyo pinabawisan na ako. Isa sa mga benefit nito is, hindi siya ganun kainit pagka ginagamit mo siya, kahit na itodo mo. Hindi siya ganun kainit. Tapos, yung noise niya, hindi ganun kalakas, unlike dun sa ibang blower. Kaya, maganda siya. Ayun, talagang inaalagaan niya yung hair mo. Although guys, hindi po to sponsor. Gusto ko lang siya i-review kasi, siya, worth it talaga yung pagkakabili ko. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking review sa aking blower, and please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Yun lang, maraming salamat. Bye! Run.